Ang nakikita niyo po ay ang aking papaya na aking itinanim. Maganda po siya. Ang dami po niyang mga sanga. Pero dahil may sira ulo po sa tabi ko, ay ito po ang kanilang ginawa. Yan po. Tinanggal po, hinila po. Pakita ko po kung paano pa kasira ulo yung mga nasa tabi ko. Ito naman po ay yung mga halaman na mga talong na tinanggalan po ng balat. May mga tanggal po ng balat yan. Yan, tingnan niyo po mabuti. Yan po. Tanggal po yung balat niyan. Ito po ulit. Yan ho. Kitang-kita po yung pagkakatanggal ng balat. Kaya naging brown. Hindi po ganong makita ng gusto, pero tanggal po yung balat niya. Napapansin niyo naman siguro kulay berde po yung yan po. Tapos yung iba ay nagiging ibang kulay. Dahil tinanggalan nga po ng balat. Kaya namaramtay po. Yan po yung iba. Tinanggalan po. Namumunga po yung mga halaman ko, pero tinanggalan po ng mga balat. Ito naman po yung aking mga halaman na luya. Tinanggal din po. Actually, hindi pa po ito yung pwedeng makuha. Tinanggal lang po. Ayan ho. Binunot po nila. Marami hong walang kwentang tao. At alam niyo na kung sino po kung sinasabi ko mga walang kwentang tao na nasa paligid. Ito rin po ay tinanggalan po ng Google. Pakita niyo naman ang gusto kasi yung lens niyo hindi niyo inaayos eh. Ayan po oh. Ito po ay tinanggalan din ng balat po. Kaya hindi ko sana mamamatay. Pero dahil tinanggalan ng balat ay namamatay po. Ito rin po ay ganun ang ginawa. Tinanggalan po ng balat. Ang dami ko na hong napuntahan lugar, pero dito po sa tabi ko ay maraming sira ulo. Gumagawa ko ng kabutihan sa kapwa, pero sila puro kalokohan ang nasa isip. Ito po ay ang aking sili na pagkalaki-laki po. Ang ginawa rin po dyan ay tinanggalan din lang po ng balat. Kaya tuluyan pong namatay. Pagkadami-dami pong bunga yan. Pati yung pong himala kong isa na sili, pinatay din po ng mga walang kwentang tao. Kaya isinusumpa ko hanggang aking kabilang buhay, sino man ang nag-uutos sa kanila ay sinusumpa ko rin. Kung sino man demonyo ang nag-uutos sa kanila ay sinusumpa ko na hanggang sa kabilang buhay ko ay hindi ko sila bibigyan ng katahimikan.